Hello mga shites! May ganyan na siya Bisaya. Welcome back dito sa aking YouTube channel. Kung ikaw yung bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe and click the bell button para ikaw updated sa mga videos ko. Basta mga shy, karon is June 31 mga shy. So karon nakailis ako mga shy kay mo attend ko ng bunyag mga shy. So shout out kay Jacinta sa ako inanak, ila bata. So karon mga shy, di man ako maka-attend sa kuan Inin Cathedral kay di mo katuloy. Really, so largo na ako karon mga shy dito sa Jake Low. So, see you mga shy. Nananak ko karon mga shy diri sa Jake Low. So, diri mang i-help. At this time mga shy, naga sa Jake Low. So, mauna mga shy, pasuyod na kami. Na silang lang, na si Bella Lat. Pasuyod na kami diha mga shy. Tanaw na to mga shy yun say handa diri ani Jacinta baby. So, tagtabunan pa man shy, di pa man nato makita. Kung na pagpaniud to mga shy. Hindi nagsagaw. Naglabot na to mga shy ang amahan sa akong inanak. Kaya lain guwapo mga shy nga kaputi ng kalo. This time good mga shy, at kami doon naniud to mga shy, kay nagrampa pa ang mga ninang ug ninong sa mga shy. So ako da pa ko diha nag video kay wala pa magkugitawag bali kada tawag mga shy mo marchaan mga ninong ug ninang mga shy. So let's go. Wow! There you have it. Hello, Mayo, pinipis ka na dyan. Ikaw, kaya salamat sa yan sa gusto mo sa bata rin. Basta makumunta ka dyan, isip mo dyan. Buwan maning sikuan. May-enjoy sa version sa mga sinagawa nila. Papa, Jemades, gusto mo yun, pag ito yung sinagawa. Kaya salamat ka na sa itambong sa inyo kasi sa bunya sa mga bata. Basta talaga lang gusto na gusto mo yun. Our really have ladies and gentlemen, our really solid leaders here now. Palakpakan natin! Kaya ang presenting
Kami nasa baba sa babat, kami nakita tinamon sa mga nalululuhan o kaning mga ba. Sa kubana, happy birthday. Ang ano ko niya tayo na iwas sa babat, sa Diyos sa mga natawan. Sa birthday, Yes, I love it. Mom, that's how about the restaurant vlog? Wala ko pakistan? Yes. This was a very special occasion. Para naman natin, ito mga naman. Ang sweet. Okay, ako si state your name. Ay, nanuno pa. Nang hindi uuwi. Hindi magulit. Pagkatapos kumain. Dahil lahat natin si Virginia Irish. Kami ay nanunupa na hindi mag-iit and run. Dahil kami ay may konsensya. Paano tayo hawakan ng Panginoon? At this time mga shy, let's eat. Maniud to na kayo mga shy. Tara!